Ayan guys, good morning! Ang oras natin ngayon ay 7:41. Bago ako magpasok sa trabaho, ayan, tinulungan ko muna yung tatay ko gumawa ng sulirap. Kung may nakaka-relate dyan na marunong gumawa nito, ayan o. Try ko ulit gumawa ng sulirap kung hindi ko pa siya nakalimutan. Natutunan ko to gawin nung ako ay bata pa, siguro ang edad ko ay mga 9 years old. Tinuro siya ng lolo ko. Sabi kasi ng lolo ko, kailangan lahat ng mga bagay na pwedeng gawin tulad nitong pagsusulirap ay dapat matutunan ko. Kasi sabi niya, kung saan man daw kami pumunta pag lumaki na kami, marunong kami sa mga gawaing bundok. Yan po ay ang ginagawa dyan, marami po siyang pwedeng gawin dyan. Pwedeng gawing atip sa kubo or atip ng magiging bahay, pwedeng gawin dingding ng bahay. Marami siyang pwedeng gawin. Ayan guys, kung makikita nyo ko guys, basic lang siya. Ayan, tingnan nyo lang yung ginagawa ko guys, madali lang siya. Syempre kailangan may lock din para hindi siya matanggal, hindi magsabog-sabog yung pakagawa. Ayan, para ka rin nag-iikat ng buhok. Maganda yan guys kapag yan ay ginawa nyong dingding ng bahay or atip presko yung bahay, hindi mainit. Naranasan namin yan, una naming bahay, ang atip ng bahay namin ay ganyan sulirap ng nyog at ang dingding ng bahay namin ay sulirap ng nyog. Tapos nung nakarecover kami, yon, alam nyo yung anahaw, ang pagawa ulit yung tatay ko ng at tinanggal niya yung atip, tas yung atip namin naman noon ay anahaw. Tapos yung dingding namin ay ganyan, sulirap. Ayan. Ako po ay laking probinsya. Ayan. Nakakatuwa guys kasi hindi ko man siya nakalimutan. Hanggang ngayon marunong pa rin ako. So napakahalaga sa atin ang maraming natututunan ng mga gawain para kung saan man tayo pumunta, makipagtuluyan man tayo, hindi tayo mapapahiya sa mga tinutuluyan nating bahay kasi wala silang masasabi sa atin kasi marunong tayo sa mga gawaing bahay like that, char. So yan nga guys, binibilis-bilisan ko na kasi oras na ng pagpasok ko sa trabaho. Yan, ang gagawin dyan ng tatay ko, tatanggalin niya ulit yung atip na nilagay niya, na atip na sulirap na nyog sa kubo namin, babaguhin niya yun. Ito na naman yung ilalagay niya kasi matagal na yun, halos 1 taon na. Ayan yung tatay ko, yan. Yan, pa-or-ismail lang yan. 59 years old na po yan. Ang tatay kong masipag. Kahit saan pumunta. Ayan guys, patapos na ako guys. Diba guys?